Tumutok at manalo ng GCash. Sagutin lamang ang tanong sa huli at i-comment ang mga sagot. Ang unang makakasagot ay mananalo ng 200 peso GCash. Ang pangalawa at pangatlong makakasagot naman ay mananalo ng tig 100 peso GCash. Hello friends! Welcome back to Hilot Maria YouTube channel. Ang topic po natin ay patungkol sa stiff neck. Ano ba ang stiff neck? Ang stiff neck ay kadalasan na nararanasan masakit ang leeg, mahirap lumingon, masakit ikilos, masakit itungo, masakit itaas. Bakit ba? At paano maiiwasan ng stiff neck? Ayusin ang posisyon sa pagtulog. Huwag masyadong mataas ang unan. Dapat ang unan ay malambot para sumunod sa galaw ng ulo. Kapag tayo ay nagko-computer, ay huwag mababa para ang leeg ay hindi nakatungo. Pilitin na huwag manatili sa isang posisyon. Kinakailangan may interval, minuto, para ay galaw-galaw ang leeg. Kapag tingin sa computer, dapat diretso. Hindi masyadong mababa. Ang monitor dapat pantay level sa mata. Ngayon, lunas para maalis ang stiff neck. Lagyan ng warm compress mga 5 minutes. At ang parting masakit ay ang mga leeg naman ay wala naman diferensya. Sa balikat natin tututukan. Kaya tara! Ating simulan na. Manood na kayo sa akin. Ang stiff neck kadalasan lumalabas pag umaga. Nararanasan yung pag umaga. Kaya dapat ay mamasahihin ang leeg. Pero kinakailangan alam ninyo ang BP ng tao. Dahan-dahan, tapos touch pisil ang shoulder blade. Pababa. Kasi ang stiff neck ang pinag-uusapan dyan, nandito ang problema sa parting ito, saka dito. Yan. 1, 2, 3. Para makasiguro na hindi masyadong mabigat, gagamit tayo ng nilagang itlog o di man bola. Yan. Ipapaikuti sa leeg, ganyan. Oh, wow. Oh. Parang, wow. Kasi dito may hindi porsado. Kasi para pati siya yung mga muscle, hindi tumigas para malambot lang. Ganyan po. Ito po yun. Pwedeng nilagay itlog. Padadaluyin dyan. Dito, ikot-ikot, para hindi porsado. Oh, yan. Pag medyo malambot na. Papagano naman. Oh, 1, 2, 3, ikot. 2, 3. Pwede yan. Pagkatapos, pwedeng kainin nyo. Pagkatapos, pababa. Dito. Dito. Paikot. Wow. Yun, oh. Ganda, oh. O edi yung dulo nung ano, oh, nagkikita sila, oh, gano'n, ginhawa. Ito, ikot uli, 1, pataas. Pag wala kayong nilagang itlog, pwede kayong gumamit ng bola. Oh, ganyan siya. Oops, nabasag yung aking itlog. Okay lang, ayan. Then, maganda na. Oh, ganito, oh. Oh. Yan. O, tabi muna ang itlog. Mamaya ulit siya. Tapos, dahan-dahan, pababa. Dito, sa may shoulder. Ganito. Okay. Dito naman. Tapos, pisilin. Medyo igalaw natin ang ulo. Oops.
Kung kaya, hindi pa. Para makuha yung deep muscle, kailangan yung ma-stretch siya. Taas ang kamay. Kamay. 1. Ito, dangkal kayo ng isa. Ito siya. Dito tatargetin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang kabila naman. Yan. Ito, dangkal kayo ng isa. Ito, dapat, kasi itong matigas eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, ibaluktot. Gagamit tayo ng dalawang daliri dito para stretch. Papawin naman. Kailangan kapag kayo ihilot, ay laging papalabas. Pag ganun. Pag ganun. Yan. Kasi susugsugin natin yung mga muscle para lumambot Madali siyang lumambot. Para makuha mo yung deep muscle, kailangan ma-stretch siya. Tataas ang kamay, darling. Si darling po ito. Ganon. Ganyan. Tapos yung kabila, batak yung ulo. Hindi, pag ganyan lang. Batak. Ayun, pag ganyan. Habang nakaganyan siya, dito kayo tatarget. Dito nyo hilutin. Ito yung matigas. Lumabas na yung problema. Ito dito nyo gaganyanin. Ito, papunta doon. Tapos ere. Pag ganyan. Pag nakataas na ganyan, kasi stretch, eto, nasa deep muscle ka na. Hindi mo na kailangang idiin. Yan lang, kasi lumabas na yung matigas Ere pa, Eto, kuha, Ito, diretso. 1. Bilang kayo ng 3. 2. Eto, 3. Batak darling. Yan. Tapos, ibaba ang kamay. Reverse naman. Yun naman kabila. Ang siyang babatak dito sa parting ito. Batak. Tapos, yun. Ganito ang posisyon. Ganyan, Pag nakaganyan siya, pwede natin gamitin yung nilagang itlog. Yung aking itlog. Ito, Ganun. Para hindi makikita yung sobrang mabigat ang kamay. Pag ganun. Para lumambot. Yan. Paikot. Yan. Tapos, lagay uli. Lagyan ng langis. Yung konti. 1, 2, 3. Okay. Pag ganun uli. Yun. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Ito, kita nyo, diyan nang gagaling ang stiff neck. Kapag hindi nagsisirculate ang dugo, kapag matigas ang muscle, hindi nagsisirculate ang dugo nun. Baba. Yun naman kabila. Tapos, darling, ganyan, ha? Pagbilang ko ng isa, yung 2 siko, sarap. Kapag ganun, taas mo. Yun. Dito, kuhanin. Relax. Kapag ganun, mabilis kunin pag may stretch kasi. Hindi. Basta sa leeg, yung 2 itlog ang ginagamit ko. Yan, nakaiba. Tapos, yung 2 siko, pagtagupin mo sa unahan. Parang papaganon, darling, paganon. Kita nyo, bumatak ito. Ayan, bumatak ito kasi hindi, darling. Ito. Yan, ganyan, ha. Ayan, ito ngayon ang i-relax natin para maalis para ma-relax yung muscle. Yun. Ito, may matigas. Tapos, diretso, dahan-dahan lang, yan. Tapos, baba. Itaas mo naman dito. Yun. Parehas. Reverse. Tapos
ng konti. Ayan. Para sa baba, diretso, dahan-dahan, taas, dahan-dahan, baba. Hawakan dahan-dahan ang may leeg. Tignan. 1, 2, kung may masakit, 3, 4. Kapag may masakit, meron pa. Pag may matigas pa rito, sa pa, ulitin. Palabas ang hilot. Palabas, huwag papasok. Pag magsisirculate ang dugo. Okay, ngayon, ulitin natin yung pakamay naman. Ulit. Diretso ha. 1, 2, 3, 4. Okay. Isa pa. Sa labas muna. 1. Tapos, papataas. Ito kasi kakonektado. 2, 3. Diretso. 4. Okay. Kabila naman. Baba. 1, 2. Oh, may natunog. 3, 4. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Oh, ikot. Konti pa. Palabas. Yan. Dito parts na yan. Yan. Oh, yan. Pa. Dali, po doon, direct, hindi, yung diferensya ko, ayun, yan. Oh, maluag na. Oh, yan. Tapos, palabas. 2. Yun, yan. 3. Pag pinagano kita, ito namang isa na moves. Ganyan. Okay. Pag inilabas ko, doon naman ang bira sa kabila. 2. Palabas. Yung kabila naman. Yun. O, hindi na igagalaw-galaw na. 3. Diretso. Konti pa. Lagyan natin. Lagay uli natin yung ating dalawang ilog. Konti pa. Konti pa. Importante yan. Para relax. 1. Yun, no? Ay di siguradong hindi madiin yung ano kasi. Dito naman sa edge. Oh. Yun. Ikot. Yun. Ito, importante siya. Tapos, gano'n natin. Paikutin natin siya. Ito, darling. Tingnan mo ito kamay ko. Susundan mo, ha? Oh, 1. Ayun. 2. Ayun. 3. Isa pa. 4. So, ibig sabihin, pag nagagalaw niya ng buo, wala nang masakit. 1, 2, 3, 4. Ikutin ulit natin siya. Oh. Pag gano'n na, pwede na natin igalaw ng dahan-dahan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Konti pa rito. Dahan-dahan. Pababa. Palabas. Lagi palabas. Palabas para mag-circulate yung ano. Kasi dito pag tumigas, ay, 1. Yun, yung natunog pa. Ito. Ngayon,
papagawa ko sa iyo, i-ano mo nga ito, yung i-ano mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galaw ulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan po ang aking i-share sa araw na to, ang lunas na stiff neck.